Hi guys! It's a New Year Day. Kumusta kayong lahat? So ayun, bali New Year na New Year, nagbubungkal kami dito ng lupa. Ayan oh, may pala ako. Tapos ayun, bali naglinis kami ng konti. Tapos nagtanim ako ng pineapple. Ayan oh. Ayan. So ayun, bali itutour ko kayo dito sa likod ng aming bahay. Ayan. Ito guys yung kubo. Yan yung kubo. Yan yung kubo. Oh, ayan. Ito pa dito. Ayan. Tapos sinambak namin dyan yung mga ganon. Mga sand. Yan yung kubo. Tapos pag may mga ital dyan sila tumitira pag bumababa sila galing bundok. So ayan guys, bali magluluto kami ng ganon nung puto na kahoy, kamoteng kahoy. So binabalatan na namin yung kamoteng kahoy. So ayan, busy sila. Tapos ito na yung balat, mamaya huhugasan natin yan. Ayan. So ayan guys, bali hinuhugasan na yung kamoteng kahoy. Ayan. Hugas-hugas, hugas-hugas. Ayan na yung next step. Tapos after nito, kakayurin na siya. Ano? Gagadgarin? Gadgarin. Gadgad. Ay, gagadgarin siya. Iba pala yung kakayurin. So bali ayan na guys, ginagadgad na nila yung ating kamoteng kahoy. Ayan. Medyo matagal-tagal to. So manual lang natin siya gagawin. Ganyan lang. Ayan. Tapos after nito, pipigain natin siya. So, bali ito na lahat guys, yung mga nagadgad natin. Ayan, super dami. Tapos, yung next step na gagawin natin is pipagain na natin siya. Ayan, lalagay natin ulit siya sa sapo. So, lahat ng to guys, manual Ayan, manual natin siya yung gagawin. Since wala naman tayong machine. At, ayan, tatali natin siya ulit. Ayan. So after siya mapiga, yan ilalagay natin siya dito sa may lagayan. Ayan. So bali yan na yung napiga guys. Super dry na siya. Tapos kailangan lang natin silang paghiwa-hiwalayin. So, bali, ayan na siya. So, bali, minimix na natin siya. Ilalagay na natin yung ating buko meat. Ayan, gradually lang yung pag-mix.
Ayan, at the same time, nilalagay na din natin yung ating brown sugar. Sarap po. Ayan. So, bali, hinahalo-halo lang siya habang pinopour yung ating brown sugar. Ayan. Pero napansin nyo ba yung kamay nung naghahalo? Super laki. Doon sa kabila brother. Oh, ayan. Ganyan talaga, panghalo, ganon. Malaki. So, ayan guys, bali manual lang natin siya hinahalo. Don't worry kasi malinis naman yung mga kamay niyan. Of course, nagtugas naman kami. No? So, ayan. How about yung buko? Nilagay na lahat? Yes. Eh, gano'n. Nag-video ka lang, nagre-reklamo ka pa, hindi mo pa nakikita lahat ng So, ayan. More Huwag masyado sugar. baradang kasi tumatalsik siya. So, bali ito guys, maraming kwanto. Siguro, mga 5 kilos yung ating kamoting kahoy or more than. Tapos, yung ating brown sugar, mga 2 And maybe it's 1.5. or 1.5. Tapos, yung ating buko meat, 3 na malalaki. Muna yun ah. Ay, ano ba yan? Yan, more hollow, more fun. Wala kasi kaming ganon. So ayan, so since wala kaming mga cups, measuring cups, ang ginawa na lang namin sa steamer is nilagyan na lang namin siya and then later on, kakat na lang namin siya. So ayan, ganyan lang yung dami, hindi siya masyadong puno kasi pag para hindi siya para kasya yung steamer. Ayan, and then ipapatong lang natin. And then you cook it for how many hours? And then papakulan lang natin siya ng 1.5? about 30 30 minutes. So ayan guys, after 30 minutes, ayan, open na natin. Ayan. So nakita nyo siya. Ayan o. Ayan. So pwede na natin siyang patayin. Tapos guys, ipo-portion na natin siya. Ayan. So ayan guys, bali ito na yung ating kamoteng kahoy na puto. So ayan guys, promise super sarap siya. Pwede nyo siyang itry. And if you like this video, please give us a thumbs up. And please do not forget to subscribe on my YouTube channel. Bye everyone!